Mula sa Bitcoin at Ethereum hanggang sa Dogecoin at Tether, mayroong libu-libong iba't ibang mga cryptocurrency na maaaring gawing napakalaki kapag ikaw ay unang nagsisimula sa mundo ng crypto. Upang matulungan kang makuha ang iyong mga bearings, ito ang nangungunang 10 cryptocurrency batay sa kanilang capitalization sa merkado o ang kabuuang halaga ng lahat ng mga coins na kasalukuyang nagpapalipat-lipat. Pero bago ang lahat, kung gusto mo na ganitong mga videos, ay mag-subscribe ka na sa aking channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong i-upload ko na videos. Number 1. Bitcoin o BTC na may mahigit sa $641 billion ang market cap nito. Nilikha noong 2009 ng isang tao sa ilalim ng pseudonym na Satoshi Nakamoto. Ang Bitcoin o BTC ay ang orihinal na cryptocurrency. Tulad ng karamihan sa mga cryptocurrency, ang BTC ay tumatakbo sa isang blockchain o isang ledger logging ng mga transaksyon na ipinamahagi sa isang network ng libu-libong mga computer. Dahil ang mga karagdagan sa pinamamahagi ng ledger ay dapat na ma-verify sa pamamagitan ng paglutas ng isang cryptographic puzzle. Isang proseso na tinatawag na patunay ng trabaho. Ang Bitcoin ay pinanatiling ligtas at ligtas mula sa mga manloloko. Ang presyo ng Bitcoin ay tumaas dahil ito ay naging isang pangalan ng sambahayan. 5 taon na ang nakalilipas, maaari kang bumili ng isang Bitcoin ng halos $500. Noong June 2021, ang presyo ng isang solong Bitcoin ay higit sa $32,000. Lumalaki iyon ng halos 6,300%. Number 2. Ethereum o ETH na may mahigit sa $307 billion sa market cap nito. Parehong isang cryptocurrency at isang blockchain platform, ang Ethereum ay isang paborito ng mga developer ng programa dahil sa mga potensyal na application nito. Tulad ng tinaguriang matalinong mga kontrata na automatikong isinasagawa kapag natutugunan ng mga kondisyon at non-fungible tokens o NFT. Ang Ethereum ay nakaranas din ng napakalaking paglaki. Sa loob lamang na 5 taon, ang presyo nito ay mula $11 hanggang sa higit sa $2,500 na humigit kumulang na higit sa 22,000%. Number 3. Tether o USDT na may mahigit sa $62 billion sa market cap nito. Hindi tulad ng ilang iba pang mga anyo ng cryptocurrency, ang Tether ay isang stablecoin. Nangangahulugang sinusuportahan ito ng mga malalakas na pera tulad ng dolyar ng Estados Unidos at ng euro at hipolohiyang pinapanatili ang halagang katumbas ng isa sa mga denominasyong iyon. Sa teorya, nangangahulugan ito na ang halaga ni Tether ay dapat na mas pare-pareho kaysa sa iba pang mga cryptocurrency at ito ay pinabura ng mga namumuhunan na nag-iingat sa matinding pagkasumpungin ng iba pang mga barya. Number 4. Binance Coin o BNB na may mahigit sa $56 billion ang market cap nito. Ang Binance Coin ay isang uri ng cryptocurrency na maaari mong gamitin upang makipagkalakalan at magbayad ng mga bayarin sa Binance. Isa sa pinakamalaking palitan ng crypto sa buong mundo. Mula nang mailunsad ito noong 2017, ang Binance Coin ay nagpalawak ng nakaraang pagpapadali lamang ng mga kalakalan sa exchange platform ng Binance. Ngayon, maaari itong magamit para sa kalakalan, pagproseso ng pagbabayad, o kahit na pag-book ng iyong paglalakbay o pamamasyal.
maaari rin itong ipagpalit o ibenta para sa iba pang mga anyo ng cryptocurrency tulad ng Ethereum o Bitcoin. Ang presyo nito sa 2017 ay $0.10 lamang. Sa pamamagitan ng June 2021, ito ay tumaas sa higit sa $350, isang nakuha ng halos 350,000%. Number 5, Cardano o ADA, na may mahigit sa $51 billion ang market cap nito. Medyo kalaunan sa pinangyarihan ng crypto, kapansin-pansin ang Cardano para sa maagang pagyakap nito ng pagpapatunay ng patunay ng stake. Pinapabilis ng pamamaraang ito ang oras ng transaksyon at binabawasan ang paggamit ng enerhiya at epekto sa kapaligiran sa pamamagitan ng pag-alis ng mapagkumpetensya, paglutas ng aspeto ng pag-verify sa transaksyon na naroon sa mga platform tulad ng Bitcoin. Gumagawa din na ang Cardano tulad ng Ethereum upang paganahin ang mga matalinong kontrata at desentralisadong mga application na pinalakas ng ADA, ang katutubong coin. Ang token ng ADA ni Cardano ay may medyo katamtamang paglaki kumpara sa iba pang mga pangunahing mga coin ng crypto. Noong 2017, ang presyo ng ADA ay $0.02. Nitong June 2021, ang presyo nito ay nasa $1.50. Ito ay isang pagtaas ng 7,400%. Number 6, Dogecoin o DOGE, na may mahigit sa $44 billion ang market cap nito. Ang Dogecoin ay naging isang mainit na paksa salamat sa mga kilalang tao at bilyonaryong tulad ni Elon Musk. Sikat na nagsimula bilang isang biro noong 2013. Ang Dogecoin ay mabilis na naging isang kilalang pagpipilian sa cryptocurrency. Salamat sa isang nakatuong komunidad at malikhaing mga meme. Hindi tulad ng maraming iba pang mga cryptos, tulad ng Bitcoin, walang limitasyon sa bilang ng mga Dogecoin na maaaring likhain, na nag-iiwan ng madaling kapitan ng pagpapahina ng halaga ng pera habang tumataas ang supply. Ang presyo ng Dogecoin noong 2017 ay $0.0002. Pagsapit ng June 2021, ang presyo nito ay nasa $0.32, isang 159,900% na pagtaas. Number 7, XRP, na may mahigit sa $40 billion ang market cap nito. Nilikha ng ilan sa parehong mga tagapagtatag tulad ng Ripple, isang kumpanya ng digital na teknolohiya at pagproseso ng pagbabayad. Ang XRP ay maaaring magamit sa network na iyon upang mapadali ang mga palitan ng iba't ibang mga uri ng pera, kabilang ang mga malalaking pera sa iba pang mga pangunahing cryptocurrency. Sa simula ng 2017, ang presyo ng XRP ay $0.006. Noong June 2021, ang presyo nito ay umabot sa $0.92, katumbas ng pagtaas ng 15,233%. Number 8, USD Coin o USDC, na may mahigit sa $23 billion ang market cap nito. Tulad ng Tether, ang USD Coin o USDC ay isang stablecoin na nangangahulugang sinusuportahan ito ng mga dolyar ng Estados Unidos at naglalayon para sa isang 1 USD hanggang 1 USDC na ratio. Ang USDC ay pinalakas ng Ethereum at maaari mong gamitin ang USD Coin upang makumpleto ang mga pandaigdigan transaksyon. Number 9, Polkadot o DOT, na may mahigit sa $21 billion ang market cap nito. Ang cryptocurrency ay maaaring gumamit na anumang bilang ng mga blockchain. Nilalayan ng Polkadot at ang namesake
crypto na isama ang mga ito sa pamamagitan ng paglikha ng isang cryptocurrency network na nag-uugnay sa iba't ibang mga blockchain upang sila ay magkakasama. Ang pagbabago na ito ay maaaring magbago kung paano pinamahalaan ang mga cryptocurrency at nagpasigla ng kahangahangang paglago mula noong inilunsad ang Polkadot noong 2020. Sa pagitan ng September 2020 at June 2021, ang presyo nito ay lumago ng 615% mula sa $2.93 hanggang sa $20.95. Number 10. Uniswap o UNI, na may mahigit sa $13 billion ang market cap nito. Ang Uniswap ay isang token na batay sa Ethereum na nagpapagana sa Uniswap, isang desentralisadong crypto exchange na gumagamit ng isang otomatikong modelo ng liquidity para sa pangangalakal. Nangangahulugan ito na walang gitnang tagapagdaloy tulad ng isang bangko o broker-dealer. Sa halip, pinalakas ito ng mga matalinong kontrata at pinagsamang mapagkukunan ng mga gumagamit. Ang platform ng Uniswap ay bukas na mapagkukunan, kaya maaaring gumamit ang sino man ng code upang lumikha ng kanilang sariling mga palitan. Inilunsad noong 2020, ang presyo ng Uniswap ay nagsimula sa $0.48. Pagsapit ng June 2021, ang presyo dito ay $24.60. Kumita ng 5,025%. So ngayong nalaman nyo ang iba't ibang cryptocurrency na malaki ang posibilidad na kumita na malaki, magsimula ka ng mag-trade. Mag-ingat lang at maging matalino sa pagtitrade. Do your own research at wag basta-basta magtitrade nang wala kang kaalaman tungkol dito. May alam ka pa bang ibang crypto na pwedeng pagkakitaan? I-comment mo na down below para malaman din namin ang mga nalalaman mo. So till next time, thank you for watching.